Guys, so pag-uusapan natin ngayon ang RA 10591 or Comprehensive Law of Firearms in Ammunition and Providing Penalties. So to concerning batas nag concerning sa baril. Okay? So nandito lahat firearms mga definition ng regarding sa baril kung gusto nyong ma-double check ay gusto nyong matutunan, maraming seksyon guys. Parang ano din, ah uh, Dangerous Trap Act of 2002. Itong RA 105.91. No? So ni-request ito ni Hisoka, ating subscriber. So sana ay makatulong sa iyo, Hisoka. At uh, kasi nga, gusto niyong malaman ang uh, regarding sa RA 10591, I think uunahin ko na yung concern mo dito yung DDO, Duty Details Order. So, in, in this uh, matter, Duty Details Order, ito po yung mga ini-issue sa tao kapag mahawak sila ng barit. So, DDO, Duty Details Order, o or yung mga manunggal dyan, mga PSG, yung palagi sa gate na snapping manong-guard, Huwag kayong hahawak ng baril kung wala kayong DDO. At siyempre, hindi lang basta DDO, no? Uh, siyempre, make sure na may license talaga yung baril nyo. At kapag wala, do not touch. Sorry. By the way guys, kung first time kayo sa aking channel, ako nga pala si Police Ako at ini-invite kita. Baka gusto mo mag-subscribe at mag-connect sa ating messenger para sa iyong concern, agarang concern po. Police niya po ang ating messenger or Facebook. Okay? So, pahapyawan lang natin, no? hindi ko na malalahat itong mga section nitong comprehensive law of firearms and ammunition. No? Isusurkat ko na lamang. So, lahat po na mag-acquired ka or ng firearms ay kailang may mga kailangan itong permits. Ang dami pong permits, no? So, before ng video na tayo dyan, kailangan nga natin bago tayo makapag-acquire o makapag -acquire, ng firearms ay yung L2. License to possess to own a firearms. Ngayon, pag may L2 na tayo, kung bibili tayo ng firearms, kailangan natin ng ano? Siyempre, yung lisensya ng firearms natin, which is, uh, ano naman yan, ini-entry ng mga gun store, may mga ganon sa FAO, Fire and Explosive Division sa Prami, Fire, Firearms Exclusive Office sa Pampu Prami. And then, at kung ikaw naman ay, respect residence lang, o permit lang ng firearms, pero pag gusto mo ng dalhin, so kailangan mong permit to carry. So yung permit to carry, guys, ay may, another requirements naman ito. Ang unang-una dito ay doktor, abogado, may, may trabaho ka. Ang al pinakahuling requirements dito yung sa kategorya, yung businessman ka. So kung mayroon ka no, may mga dokumentong ipakita, pwede kang mag-up, may mga uh, exam din. Psychiatrist, uh, neuro, psychiatrist, neuro, at iba pa. So, double check nyo na lang diyan Kailangan maipasa nyo lahat yon Ay, syempre, at natural, may bayad ito. Hindi po ito libre. Okay? So, kung mga gustong mag-fair Kasi po ito, may meron akong kinuhang ilang section na kung na violation ng fair arms, no? So, unahin natin itong position. O, di ba? Kapag dito sa RA 10591, Comprehensive Law of Firearms, ang um, in ammunition, providing penalties, position pa lang po. O, pag, nag pag nahulihan ka ng position, uh, take note ha, light firearms lang ito, small firearms lang ito, na class A. Yung mga small firearms pala, may class A, may class B din pala. Uh, prison mayor, medium. May ang penalty kapag na hulihan ka ng small firearms. Diba? Prison mayor. So, I think ang prison mayor ay more than six years na ito. Ako, delikado, no? Prison mayor. Kasi pag prison correctional, maximum of Six years na no? pag-prison mayor, mako, sa isdusi na ito. Sa isdusi, six years to twelve years na ito. Grabe, no? So kapag mahigit dalawa, or more small, nakalagay dito, ibig sabihin, pag more, so plural, eh dalawa mahigit, ang nakuha sa'yo, abay, reclusion temporal na, or reclusion perpetual. Perpetua, reclusion temporal guys so uh, reclusion temporal 12 12 hanggang 40 medyo mabigat pala pag dalawa kahit ismol siya pero dalawa yun po ang penalty ng posisyon na kaya sa mga mag nagpo-pulis-pulisan diyan at nag na nag na posisyon ng barrel abay wag na kayong mag-up mag-position kung kayo naman ay hindi naman authorized. Okay? Yan lang po ang ating sa small firearm sa position. Yan lang naman ang common violation ng mga natin. No? Yung iba, mabibigat na po yun. Yung manufacture, uh, transporting, kung ano-ano pa. Ang dami. in relation to RE-comprehensive drugs. Ano pa? itong section 31. Ito po. In-specialize ko to talagang nilista ko. Ano ba itong section 31? Absence to permit of carry outside of residence. Penalty. Prison correctional. And fine 10K. O ito po yung ipapaliwanag ko itong section 31 na. ba diba, May baril ka. May lisensya yung baril mo pero wala kang permit to carry. Okay? Wala kang permit to carry. May lisensya yung baril mo. So, pag dinala mo ito outside of the permit of residence, kasi ang, ang permit mo ay residence lang. So, pag na-trap ka dito at pag nahuli ka, ang penalty mo ay prison correctional. O, 'pag mag-alala prison correctional is under a probation sakop siya ng probation. So, and fine, sampung libo. O yun na. Ah. Sa mga nagdadala ng baril na may lisensya at wala naman PTC or Permit to Carry of Fair ito po ang penalty, tandaan nyo. Prison Correctional or Maximum of 6 years and mayroong fine na uh, 10,000. Oh, 10,000 lang, kayang-kaya -kaya nyo yan. Dali nyo na yung may permit yung per arm. 10,000 lang ang penalty niyan at mayroong kulong na prison correctional. O huwag kanya mag-alala kung first time offender ka naman, so pwede ka mag-apply na probation. oh ulitin ko ang probation. Ano nga ba yun? inire po ito sa taong nagkasala na mayroong sentensya na hindi lalagpas sa 6 years. At may qualification po ito, application dapat, ang ano dito, ang unang-unang requirements at first time recorded offender ka. Okay? So, at not for approval po ito, hindi po absolute. So, depende sa provision officer kung i-reward sa'yo yung provision. Hindi po yan absolute ha. For approval. Uh, kung mag apply ka ng provision, judgment, within 15 days dapat mag apply kayo. So, for approval po, ah, hindi absolute ang um, provision. Okay? So, first in the last is ito, Section 40, kapatid. Failure to notify lost stolen firearms or light weapon. oh ito po yung mga uh, may permit na firearms pero nawala. Nawala or nanakaw. So, mayroon din po pala itong bayad kapag hindi kayong nag-declare. O, oh, may mga firearms na nawala. Na may, yung rehistrado ha. So, ang bayad ko ay sampun Sampun 10,000 10 lang naman ang fine. So, walang sinabing kulong. No? At within 30 days po, 30 days after na nang manotis yung dapat na nawala or nanakaw, dapat pala magpapablocker ka nito, police report, para inotify mo yung FAO na nawawala o nanakaw yung baril mo. 30 days lang pala. So, never mind. Can manage this, this. Easy. Okay? So, yan lang po muna ang ating, hindi na po natin malalahat yung 10591 kasi napakahaba po. Para po sa additional reference, itype nyo na lang po sa Google RAO of 591. may marami siksyon po diyan. Sipaten niyo na lamang diyan ang inyong gustong sipaten. Nandiyan lang ang lahat dyan. at sigurado ako maiintindihan niyo naman. Hindi naman po siya komplikado yung mga technical terms diyan. Although English yan. no? pero madali lang. So, hanggang sa muli po, pulis siya ko at muling nagsasabi. Hindi po lahat ng criminologists ay nagpupulis. Yung isa, andito sa YouTube. At your service. Thank you for watching. See you again in my next video. Thank you.